King maragula papel na negosyante karasing ekonomiya ng rehiyon, yan didikdik ng Mayor John Lasatin ng Angeles, kayag naning pamitipo ng Maxi. Ay ning report. Inyang Biyernes, August 22, pesinayan ang General Membership Meeting o GMM ng Metro Angeles Chamber of Commerce and Industry Incorporated o MAXI, ketiking Best Western Plus Hotel, King Balibago, Angeles. Magsilbing guest of honor and speaker, Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II. Keti, pepasyag ng alkalde, maragula papil dareng negosyante, karasking nation building at magsilbing economic drivers, King Bale. Siyempre, ang buhay po kasi ng siyudad ng Angeles, mag-rely talaga sa lahat ng mga negosyanteng nakakaambag, no, sa ekonomiya mismo ng siyudad. Kaya kung wala sila, mahihirapan tayo makapaggawa ng mga programa. So, syempre, yung mga investors na to, sila ang magpapatakbo ng lahat para mapaganda natin yung mga programa. Ila kanureg magsilbing ka-partner karas kareng programang papairal ning lokal a gobyerno, inya dapat la naman kanong antabayanan reti king karelang pa magnegosyo. Kailangan ipaigting natin ang ugnayan ng lokal na pamahalaan at ang mga negosyante kasi minsan, pag hindi natin nababantayan, minsan maraming naglalakad, no, na nahihirapan ang mga negosyante natin na sabi ko nga, i-simplify natin. Ang tulong na maibibigay ko sa kanila, mapabilis ang proseso ng pagkuha ng mga permits na or lahat ng kakailanganin nila sa pagtayo ng negosyo nila na walang red tape, basta tama lang yung pamamaraan na sa pag-secure nila ng mga permit. Basta hindi na kailangan ng maraming kausap, hindi na kailangan ng padrino, importante tama lang ang ginagawa na tutulungan sila ng lokal na pamahalaan. Ing presidente ning MAXI ay Elizabeth Carlos Timbol. Salamat king suporta ning LGU kareng kapitalista. The best thing to do to push the economy in any locality is to have a strong and united public-private partnership, because it's the businessmen who are the owners of the businesses who provide employment. Kingamanwang pamitipon, pesinayan mo naman ng eleksyon dareng bayong miyembro ng Board of Directors ng MAXI. Mihalal Keti, dina Arsenio Valdez, Elizabeth Carlos Timbol, Cynthia Gueco, Attorney Elfren Hipolito Jr., Mario Lazatin, Attorney Alejandro Buan, Michael Carlo Tan at Jansen Ivan Uy. Keti king GMM, pasibayong pepatibe, ing mandato ning MAXI bilang tete ning pribadong sektor king LGU papunta king balaos a progreso ning syudad at ning mabilog a rehiyon. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.